Hello mga kakusina! Andito naman si Ai Kusina upang gagawa ng isang recipe. So, gagawa po ako ngayon ng very easy to make moist banana bread with choco chips. Asang ka po sa ating moist banana bread ay mashed banana. So, itong mashed banana natin ay 3 pieces po ito. 1 and 1/2 cup all-purpose flour, 1/3 cup of brown sugar. 1/3 lang po ang ginamit ko na brown sugar kasi yung banana natin sobrang ripe na siya at sobrang matamis na. So, ito lang po. Pero kung gusto niyo po, depende sa taste niyo, pwede niyong lagyan ng 1/2 cup o the 3/4 cup of white sugar. Depende sa inyo. Sa akin kasi gusto ko yung brown sugar. 1/2 cup of vegetable oil, 2 large eggs, 1 teaspoon baking powder, 1 teaspoon baking soda, vanilla extract, 1/2 teaspoon salt, choco chips. Semi-bitter po ito kasi ano siya. Ngayon, ang gagawin ko ay paghalo ko po yung ating dry ingredients. So, ito po ang lalagyan ko. At saka, ito. Salain po natin siya. So, we will add the flour, soda, baking powder, before po ako mag-mix ng wheat ingredients natin, ipapakita ko po sa inyo ating pan. So, dito ko po siya ilagay. Nilagyan ko na ito siya ng oil. Tapos, nilagyan ko ng kunting flour. Unahin ko pong i-mix ang iunahin natin yung oil. Tapos, we will add the brown sugar. So, ma-melt natin yung brown sugar. Sana i-add po natin yung ating vanilla. I-add po natin ang ating itlog. So, i-add natin yung isa. Natunaw na po siya. I-add natin yung ating banana. Ganito. Ang dali-dali lang po niyang gawin. Parang kung magnegosyo po ninyo, kayo nito, pwede ninyo itong i-steamer din. Pwede na, kailangan natin na ilagay siya sa oven. Pwede po natin i-steam ito. Ngayon, gagamit po ako ng spatula kasi ilalagay natin yung ating dry ingredients. Tapos, i-mix ng ganito. Dali lang na hindi na kailangan ng maraming trabaho. Tapos, ilagay natin yung kalahati niya. Then, we will add the choco chips. Yung last natin, yung choco chips. Tapos, mix lang natin ng ganito. Before I nag-start dito, nag-preheat na po ako ng oven natin ng 180 degrees Celsius and we will bake this for about 50 minutes. Or hanggang subukan natin yung gamitin natin ng toothpick. Pag wala na po siyang wala nang pick, parang wala na siyang nakikita. Pag lumabas siya na
malinis, ibig sabihin luto na po yung cake, yung banana bread natin. So, okay na po to. Lipat natin sa lagayan dito. Dali-dali. So, andito na po siya. Sabi ko po, na-plate na po natin yung ating oven. So, ibibake ko na po ito sa 180 degrees Celsius until 50 minutes po ang pagbibake natin. So, ilagay ko na po ito sa oven. Ito na po ang ating moist banana bread. Kaluluto lang po niya. Gagagaling na talaga siya sa back oven. Hindi po siya maitim. Yung chocolate niya nagmi-melt kaya naging ganyan. Tingnan yung chocolate. Nagmi-melt siya kaya naging parang brown siya. Lamigin ko muna ito, saka natin siya i-unmold mamaya. So, malamig na po yung ating banana bread. I-unmold na po natin ito. Ito po ang lagayan natin. Ko po siya ng powdered sugar. Sprinkle ng ganito. Pwede din siya na walang powdered sugar. Pero sa akin, parang gusto ko siya na lagyan ng powdered sugar. Ayan. Okay lang lagyan ng powdered sugar ito kasi hindi naman po ito sa merienda. Masarap din po ito sa agahan. Hindi dito masyadong matamis kasi naman, yung sugar na nilagay ko kasi matamis na yung banana. Kaya okay lang kung lagyan ng powdered sugar. So, tingnan na natin. Kunin ko muna dito yung sa sa gilid. Tsaka gusto ko din hatiin dito. Crispy yung niya, top niya. Tapos moist yung pot. Ito po. Ang sarap niya. With the chocolate. So, hanggang dito na lang. Sana po nagustuhan ninyo ang video na ito at sana nagustuhan ninyo ang recipe na ito. At sana may natutunan na naman kayo na bagong recipe. Madali lang po itong gawin. At saka salamat din po sa laging nanonood sa akin. At mga bagong subscriber ko, maraming salamat din po sa inyo. At mga nagko-comment po sa akin, maraming salamat po sa inyo na lagi kayong nandyan, nagko-comment sa akin. At nagsusupport po sa akin. At nag-i-encourage po sa akin. Maraming salamat po sa inyo, sa inyong time na ginugol nyo manood sa akin. Maraming salamat po. Mag-hi and hello kay Ate Aida Gore, Mama ni Maylene. Maraming salamat po sa inyo. Sabi ni Maylene, nanonood po kayo sa akin. At saka, sabi niya, nanonood po kayo sa mga luto ko. Ito po, ko po sa inyo. Maganda po itong banana bread na po ito. Hindi na po, pwede pong walang oven. Pwede po itong i-steam lang siya. At saka po ito, at saka malambot. At saka masarap po itong merienda. Salamat po sa iyo, nanonood po kayo lagi. Salamat po. Masaya, sinabi ni Maylene sa akin yan, kaya masaya po ako. Sabi ko, i-greet ko po kayo ngayon na gumawa ko ng video. Sinabi ko po kay Maylene. Maraming salamat po sa inyo. Nanonood din po sa kay Ninang Ili. Nanonood po siya sa akin lagi. Kahit nagabi na siya natutulog. Yung Ninang Ili,